Hey, magandang buhay! So ako si Sir Beth at narito ako upang ituro sa iyo paano nga ba i-prove na ang dalawang triangles ay congruent. Ready nga na? Great! So sa pag-prove ng um, dalawang triangles na kung saan sila ay congruent, kailangan memorize, alam mo, nasa puso mo yung uh, mga theorems, mga definitions, mga postulates um, dito sa subject natin, geometry. Okay? So dito, gagamitin natin dito is to two-column proof. Okay? Yung first column is about the statements. Yung second column is about the reason. Ba, saan mo nang galing yung mga statements na yun? Ano yung reason mo? Bakit yun yung ginabit, kinabit mo statements? Okay? Or yun, yun yung kinabit mo statement. Okay? So sa pagbuo or sa paggawa ng two column proof, kailangan lumabas doon, magkaroon tayo ng tatlong corresponding parts na congruent. Na kung saan, kailangan na satisfy yung SSS congruence postulate, SAS congruence postulate, o kayong ASA congruence postulate. Okay? So nagprepare ako dito ng tatlong examples. So let us have the first one. So we have here um, that figure. So yung given na dito is angle PAR and angle PAY are right angles. At saka, A is the midpoint of RY. So kailangan natin mapatunayan na yung triangle PRA ay congruent sa triangle PY, PYA. So again, kagaya na sinabi ko kanina, to column proof tayo dito. First column statements, second column reasons. So, um, Kadalasan, teknik ito, no? ito yung since nung high school ako, ganting ginagawa ko, lagi kong kinakabit unang-una yung given. Yung mga given statement. So, ibig sabihin, sa first two rows ko, ito yung kakabit ko. Angle PAR and angle PAY are right angles at saka A is the midpoint of RY. Anong reason doon? Siyempre, given lang sila. Okay? Nandito na siya sa given. So, sa kung nanggaling itong mga statements na to, given sila. Ngayon, eto mga given statements na to, gamitin natin sila para mapuno natin yung table natin para makumpleto natin yung table natin para mayroon tayong maipakita ang tatlong corresponding parts na congruent na kung saan, mas satisfy either um SSS, SAS or ASA, no? So, dito, pwede natin gamit dito, pwede nating sabihin na yung sukat ng angle PAR ay 90 degrees, ganun din. Yung sukat ng angle PAY 90 degrees din siya. Sir Ben, bakit kasi that is the definition of right angles. Diba nga? Ang um, an angle that measures 90 degrees is actually a right angle. So definition yon ng right angles. Okay? Ngayon, tignan mo yung bago mong mga kinabit na statements. Pwede natin sabihin dito na yung measurement ng angle PAY equal yan sa measurement ng angle PAR. Bakit? Pareha silang equal sa 90 degrees. So in that case, i-apply ia natin doon yung transitive property of equality. Sunod, since again, yung goal natin, kailangan meron tayong may pakitang kung ang uh, tatlong corresponding parts na congruent, eto pwede na natin sabihin na yung angle PAR congruent siya sa angle PAY. Bakit? I think reason, definition of congruent angles. Congruent angles, if two angles are congruent, then they have the same measurement. Okay? So, meron na tayong isa. Next, um, tignan nyo dito ha. A is the midpoint of RY. So, ibig sabihin, na ito pwede natin sabihin dyan na yung sukat ng RA congruent siya sa sukat ng RY or yung RA is congruent to YA. So, anong reason doon? Definition of midpoint naman yan. So, meron na tayong dalawa. So, i-mark lang natin yung mga naging congruent parts. So, yung angles at saka ito, yung dalawang sides na yan. So, meron na tayong S, meron na tayong A. It's either SAS yan or ASA. Kung ASA ang gagamitin natin dito, ito dapat yung maging equal, yung angle R at saking angle Y. Yun nga lang kasi, walang magsusuporta doon sa sasabihin natin yon. Pero, kung ito yung sasabihin natin na equal, or congruent siya, itong side na to, definitely may magsusuporta ang statement or may magsusuporta ang um, theorem or postulate sa atin doon. Okay? So, pwede natin sabihin ngayon na yung PA, congruent siya, syempre, sa PA. And that is reflexive property of congruence. So in this case, tatlong parts na yung tatlong corresponding parts na yung congruent. So in that case, pwede na nating sabihin na yung triangle ito na. Lagay mo na ngayon na to. Triangle PRA is congruent to triangle PYA. Aning reason? Side angle side. Congruence postulate. So huwag mo kakalimutan pagkatapos mo mag-prove, maglagay ka ng small um, black square doon sa dulo. So that is uh, that stands for QED, quadratic so demonstratum. So ibig sabihin noon end of demonstration. No? Next tayo. Ayan. So, may triangles na naman tayo dito. So, ito given natin. So, LI is congruent to EI. Tapos, angle L is congruent to angle E. So, let us prove that triangle EIL is congruent to triangle VIE. So, two column proofs tayo dito. So, again, lagi kong ginagawa dito yung given muna. Yung mga given statements yung ilalagay natin dyan. Okay? So, napakadali. No? So, kumbaga, um, ito yung nasa huling statement, yung prove. So, ito yung lalagay mo sa huling column, ay sa huling row. So dito kung mapapansin nyo, meron tayong angle na dalawang um, corresponding parts sa congruent. Li is congruent to Ei. Tapos uh, angle L is congruent to angle E. No? So dito, uh, meron tayong angle side. Pwede tayong mag SAS. Dapat maging congruent itong side na to dito. Or pwede tayong mag, mag ESA. Itong, itong dalawang angle na ito maging congruent. Very obvious, ASA tayo dito. Bakit? walang magsusupport ng theorem ngayon based dito sa naiita natin. Walang magsusupport ng theorem or postulate or definition na itong side na to congruent siya dito. Pero kung gagamitin natin itong angle na to, definitely meron. Okay, meron tayong theorem doon. At ano yung theorem na yan? So, ilagay na muna natin yung statement. So, yung angle, okay? So, yung angle LIA, ito yon is congruent to angle EIV. Aning reason doon? So, in, in, uh, kung mapapansin sa figure natin, may intersecting lines tayo. Tingnan nyo yung dalawang angles. They are vertical angles. And yung reason natin ngayon dito, uh, vertical angle theorem. Okay? So, in that case, meron na tayong angle, side angle dito. So, pwede na natin sabihin na yung triangle AIL ay congruent sa triangle VIE. Yung reason is ASA congruence postulate. So, again, yung black square doon sa dulo, huwag kakalimutan. Last example tayo. Okay? So, I think given ngayon natin, um, O is the midpoint of both side ST and side PR. Tapos, meron pa bang given? SP is congruent to TR. So, syempre, kailangan natin mapatunayan na yung triangle SPO ay congruent sa triangle TRO. So, again, to column proof tayo. So, again, kabit ko na muna yung mga given. Given statements tayo. Laging ganun yung gagawin nyo. Given statements yung una yung ilalagay no? So that's the matter naman sa inyo. um um may mga ibang books kasi na yung hindi sila magkasunod nilalagay. Yung isang given statement na sa bandang gitna. Okay, so it's up to you pero ako kasi um para may laman agad yung two column proof ko, um nilalagay ko agad yung mga given statements. Gamitin natin ngayon yung given uh, tawag dito yung mga given statements. Okay, tingnan niyo ha. Meron na tayong isang corresponding parts sa congruent. Dalawa na lang ang kinakailangan natin. Tignan nyo. O is the midpoint. Midpoint. So, may ma may masabi tayong congruent dito. Ano yung mga yon? Pwede nating sabihin ngayon na yung SO, kasi sabi O is the midpoint of ST. So SO is congruent to TO at saka PO is congruent to RO. Bakit? O is the midpoint of PR. So PO is congruent to RO. Ano yung reason? Isa lang yung reason dyan. Um, may midpoint na lumabas dito. So ibig sabihin nun, definition of a midpoint. So, in that case, mayroon na tayong tatlong corresponding parts na congruent. Ito sila yung mga naka na red. So, in that case, we can now say that triangle SPO is congruent to triangle TRO and the reason, SSS congruence postulate. Okay? So, ang pinaka-secret dito is that kailangan um, alam natin yung mga definitions, postulates, and theorems kapag ka tayo ay magpo prove ng dalawang triangles kung sila ba ay congruent o hindi. Napaka-importante na memorize natin sila. Okay? So, syempre dito, um, hindi siya ganung ano, hindi sa ganung kadalian, no? Kasi talagang kailangan mo talaga mag-memorize ng marami or isa mo talaga ng maayos yung mga theorems, postulates and definitions. Practice, practice, practice and more practice para talagang ma-master mo yung proving using two column proofs. Okay? So, huwag kakalimutan mag-practice and magtingin ng examples sa internet and sa modules ninyo. Okay? And with that, maraming salamat sa pagkikinig and Yes, magandang buhay.